Hello, what's up mga sangkay? Mayroon po tayong nadiscovering ngayon doon sa Switzerland na kung saan delikado po ito, lalong-lalo na po sa ating planeta. At ito po ang ating pag-uusapan ngayon, ito po ay uh, world update po natin. Okay, dahil hindi lamang po tayo nag-update tungkol po sa kalagayan ng Pilipinas pero isa sa binabantayan po natin ay eh, itong sinasabing climate change. At nakita naman po natin mga sangkay yung naganap uh, sa iba't ibang panig ng ating mundo na talaga nga namang nagsisimula na po ang grabing bagyo, grabing pag-ulan. Mga sangkay na hindi na po ito normal ayon nga po sa mga scientist. Anyway mga sangkay, bago po tayo magtuloy-tuloy, please sabay-sabay uh, nyo pong ilike ang ating video para sa marami sa ating mga kababayan ang makapanood at syempre ma-inform din tungkol po sa kalagayan mismo ng planetang Earth. Alright? Sa walang pagtatagal mga sangkay, kung na -like mo na, umpisahan, mo, umpisahan na po natin ito. Tara! Mm, nakita ko itong balita mga sangkay at na very, very alarming na nagaganap po ito sa Swiss. Ito po yon. Wait. Uh, ayan po, mga sangkay. Swiss glaciers melting at record rate data shows. So, chene ko rin po itong update tungkol dito. Eh, talaga nga namang totoo daw po, mga sangkay na nagkakaroon po ng matinding pagkakaroon ng pagkatunaw ng yellow doon po sa ano. Hindi po ito basta yellow lamang mga sangkay. Yan po, makikita nyo na talagang nakikita na po. At ubus, halos paubos na po itong yellow. So ito po yung balita mula dito sa uh, routers. Ayan, panuorin po natin. Switzerland has recorded the worst melt rate of its glaciers since Monitoring began more than 100 years ago. Ayan, mga sangkay. Sabi po dito, ang Switzerland ay nakaranas daw po worst melt rate ng worst melt rate glaciers since monitoring began more than 100 years ago. Ayan, more than 100 years ago. So ito daw po ang pinakamalala ngayong taong 2022. It was really shocking and surprising to see how much melting actually can occur. Okay, mismo yung mga marurunong pagdating po sa environment, pagdating po sa nature, eh naaalarma. No, dahil nga po sa nangyari, yan po, sabi po niya, uh, like to see how... very shocking daw po. Ayan, mga sangkay. See how much Really shocking, and surprising. shocking and surprising dahil nga po nakita po nila na medyo iba na po ang nangyayari doon sa kanilang lugar. See how much melting actually can occur. Swiss glaciers lost 6% of their volume in 2022. Grabe. Far exceeding the record set in 2003. So ito daw po ang malala talaga ngayong 2022. At pansinin nyo mga sangkay, ang dami pong naganap ngayong 2022. If you remember, doon po sa Amerika, naganap din po yung uh, tinatawag na uh, Ian Hurricane na talagang namang dumurog sa Florida at iba pang mga lugar doon po sa US. At uh, doon po sa Europe, mga sangkay, nakakaranas din po uh, ng matinding heat wave. no? I iba't ibang klasing lugar, mga sangkay, ang... Medyo ano na, eh, nakaka-alarma na yung mga pangyayari, yung mga ilog po natutuyo. Meron nga pong isang barko na pandigma sa isang malaking ilog. Lumitaw na po, mga sangkay, nakaraan na ibalita po yan at marami po ang na -alarma. So eto naman mga sangkay, doon po ito sa Switzerland. That's according to a new study by the Swiss Glacier Monitoring Network, GLAMOS. more than half of the glaciers in the alps are in switzerland. mm-hmm. again, natin ang caption. and more than half of the glaciers in the alps are in switzerland, where temperatures are rising by around twice the global average. the mountains there lost about 0.7 cubic miles of ice in summer 2020. Tingnan nyo po ang ganap na ito, mga sangkay, kung papaano po natuyo. Ayon po sa mga scientist, ito daw po ay bunga ng tumitinding heat wave, no? At nakaka-alarma ito dahil eh, pag ako po, mga sangkay, kapag natuyo po ito o oh, natunaw ito mga yelo, nako, delikado na po ang ating planeta. Actually, mga sangkay, isa rin po ito sa dahilan kung bakit Lumalakas po ang bagyo at patuloy pong umiinit naman ang panahon. 2022. The heavy losses are the result of exceptionally low winter snowfall combined with back-to-back -back heat waves. Yun. Ayan po. Low winter snowfall. Iyan po ang reason mga sangkay. Combined. Combined daw po with back-to-back -back heat waves yung matindi pong init ngayon, ay actually sabi po ng mga scientist, mga sangkay, extreme heat waves daw po talaga ang nagaganap ngayon sa ating planeta, lalong-lalo na po doon sa Europe. The melts was so extreme that bare rock that had remained buried for millennia reemerged at one site. Grabe, ito, ito ulitin natin yung part na to. Site. At one site. the melts were so extreme. Yan ang sinasabi ko mga sangkay. Dahil nga po sa matinding heat wave, ito po, yan, makikita po natin sa video na ito na ibang bahagi mga sangkay eh, natunaw na. ...had remained buried for millennia, reemerged at one site. Other small ice caps all but vanished. Matthias Hoos is the head of Glamos. The results for the Swiss glaciers of 22 really worrying. We've lost uh, as much ice as never before since measurement started. Grabe. Ngayon lamang daw po ito nang, nangyari na ganong katindi yung pagkawala ng mga ice na ito. More than 100 years ago, um, we've lost an enormous quantity of ice, much more than the previous record of uh, 2003. Ayan, ayan. Makikita nyo mga sangki kung papaano po natutunaw itong Uh, mga doon. Ayan, oh. If greenhouse gas emissions continue to rise, the Alps glaciers are expected to lose more than 80% of their current mass by 2100. Many will disappear regardless of whatever emissions action is taken now, thanks to global warming baked in by pong... kung ano mang yellow or ice ang anjan kundi natunaw na po. Estimations that's according to a 2019 report by the UN Intergovernmental Panel on Climate Change. We knew with climate scenarios that this situation would come at least somewhere in the future. Climate change, mga sangkay. Yung iba kasi hindi pa po naniniwala tungkol dyan. Eh, nagaganap po talaga dahil po ito sa alam nyo, habang umaangat po yung teknolohiya po natin, uh, mas lalo pong nasisira ang ating likas na yaman. Dahil doon naman po kinukuha, hindi magkakaroon ng mga teknolohiya na kagaya po ng uh, ngayon. Mga sangkay, kung wala pong uh, nature, kung wala pong kalikasan, doon pa rin po kinukuha. Ang problema, the more na tumataas po yung technology, the more tumataas po yung mga... Uh, pangangailangan po ng ating planeta, eh, nawawasak naman po ang ating kalikasan. So, ito po ang resulta. Yan po. Kitang-kita naman, mga sangkay. And realizing that the future is already right here, right now, this was maybe the most surprising or shocking experience of this summer. Ayon. Yung sinasabi po niya, mga sangkay, na uh, the future, realizing daw po that the future is right here, Right now. Why? Dati mga sangkay, iniisip pa po natin na ang future ng mundo eh ito rin po ang mangyayari, no? May matitinding disaster at kung ano-ano pa. But re we, we realize, mga sangkay, na lahat ng ito ay nangyayari na rin po sa ating panahon ngayon. Diba? Itong pagkatunaw po ng mga yelo doon po sa kanilang lugar at iba pa pong bahagi ng bansa, especially mayroon pong heat wave, mayroon pong yung bagyo ngayon hindi na po ano normal mga sangkay. I remember before uh, kami mga batang 90s ang bagyo po noon nung bumibilang lamang po ng uh, signal number 3. Pinakamalakas na po 'yan. Pero eto ngayon mga sangkay, lumampas na po tayo. Naalala ko yung atake po doon sa Florida, uh, USA, nito lang, nitong linggo lamang mga sangkay, eh umabot po ng category 4 ang iyan hurricane. Ganun po ka lupet mga sangkay. So, nakita naman po natin ang nangyari na talagang naman, namang, nako, nakakakilabot po panuurin mga sangkay. So, eto naman, itong yelo, itong mga bundok-bundok, ito, -bundok, parang ano to mga sangkay. Ito yung talagang lugar, mga mountains of ice. ang uh, ngayon, eh, dahan-dahan pong Uh, natutunaw ang mga yelo So, ano po ang inyong komento Regarding po dito mga sangkay Just comment down below Maraming maraming salamat po sa inyong panunood Hanggang sa muli, this is me Sangkay Janjan, Jan, lagi niyo pong tatandaan That Jesus loves you God bless everyone